100 buntis naman po sa bayan ng Mapandan na bigyan po ng serbisyong pangkalusugan sa Buntis Congress. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Umabot sa 100 buntis ang nabigyan ng serbisyong pangkalusugan at karagdagang suporta sa isinagawang Buntis Congress sa iba't ibang barangay ng Mapandan noong May 11, 2026. Pinangunahan ang aktibidad ng Municipal Health Office sa tulong ng lokal na pamahalaan bilang bahagi ng pagpapalakas ng maternal health program ng bayan. Sa naturang programa, sumailalim ang mga kalahok sa health education at konsultasyon upang mapalawak ang kanilang kaalaman hinggil sa wastong pangangalaga sa panahon ng pagbubuntis at paghahanda para sa ligtas na panganganak. Bukod sa mga serbisyong medikal, tumanggap din ng bawat benepisyaryo ng buntis kits na magsisilbing dagdag na suporta para sa kanilang kalusugan at ng kanilang dinadalang sanggol. Patuloy namang hinihikayat ng Municipal Health Office ang mga buntis sa bayan na makiisa sa mga programang pangkalusugan upang masiguro ang maayos at malusog na pagbubuntis. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.